Oh anyway, nako ito matigas. to mabigat ho ito. Ito ang isa sa pinaka mainit mga bossing sa pag-uusapan natin, no? Ano po ba 'yan? Plunder. Maaari posible at may pagkakataon na makasuhan ang vice presidente ng plunder, mga kababayan. Nasabi naman po nung napadaan kanina dito na DDS na si Boss R, na hindi na po nakapag-comment kasi tinuloy niya na po yung pagde-deliver niya nung Lazada niya, no? Eh itanggalin niyo muna si BP. Kumbaga, i-impeach niyo muna kasi may immunity yan at hindi pwedeng kasuhan. Oh, eh sinagot naman po ng mga nandiyan sa comment section. Mag-deliver ka muna. I-deliver mo muna yung McDo, yung Burger McDo. Baka gutom na yung kakain yan. O, oh, saka ka magkomento baka mahimasmasan na malaman niya na walang immunity ang bise presidente o eto po mga kababayan lander ang mukhang kakaharapin kung sakali na mapatunayan po no O eto then it ni house deputy majority sabi ni noel tv wala na ba yung ano magandang comment ano ba yan nagko eto meron tayong mga topic dito noel tv anak ng tinapa kaya hindi lumalago yung channel mo Meron topic. Tapos ang babanat mo, anong pinagbabawal na gamot ang ginamit mo? Hay na hay ka kasi, Diyos ko Lord. Napapansin niyo po mga kababayan, pag magkokomento ang DDS, wala po doon sa topic. Bakit to? Eh mga boboy, Mga, mga bobo. Hindi kayang mga sumabay niya sa topic. Mga, mga bossing. Kaya, kung ano lang yung alam nila o kung ano lang yung pina-script sa kanila o sabi mo yung uh, nagsasalita na yan sabi mo gumagamit ng gumagamit na ipinagbabawal na gamot yan. <laughs> mahina ho kasi mga kababayan o Noel ano susunod mong i eh, ano ita type hihintayin ko tingnan niya natin kung kayang sumabay ni Noel TV no tingnan natin kung kayang sumabay ng utak ni Noel TV sa ating mga pinag-uusapan dito. Pagkawala, tahimik na lang, mapapahiya ka. O eto, gusto mo, pakinggan, yung magpapaiyak pa sa iyo lalo. Okay. Iwalang isang mambabatas na posibleng humantong sa kasong plunder kung may maling paggamit ng pondo ng Office of the Vice President. Ito ang ni House... Narinig mo, Noel TV? Pag napatunayan daw na mali ang paggamit ng pondo, no? ng Office of the Vice President, eh maaaring makasuhan ng plunder. Oh. Deputy Majority Leader Representative Jude Asidre, kaya mahalagang maipaliwanag ng tanggapan ni Bp Duterte ang mga tanong sa paggamit ng pondo nito. Oo nga, no. Ang dami ng binigay na pagkakataos. Alam nyo po mga kababayan, ha. Um, pabor na pabor po sa kanila yung mga pagpapatawag sa kanila. Bakit ho? Oh. Kasi may i-explain nila sa sambayan ng Pilipino, hindi naman po porkit ipinatawag do sa Kongreso. O, oh. hindi po porkit pinatawag doon sa Kongreso, ginigipit na po ng mga congressman, hindi po ganun. Ang bawat tanong po ng mga congressman doon, mga kababayan, kaya po nakapubliko yan o nakapublic, eh para madinig po nating lahat. Ano? Pogi points pa nga sa kanila yun eh. Tataas ang kandidatura ng bise presidente pagka na i-explain ng maayos yung mga pondong ginamit, no? Oh, hindi ko hindi yan uh, kung saan-saan lang ginamit, maayos ang pagkakagamit niyan. Di ba? Pogi oh, po sa kanila yun, mga bossing. Tayo naman po, hindi naman po tayo tatanga-tanga na kagaya ni Noel eh. No? Pag na naintindihan po natin, aba tama nga yung pinaggamitan ng vice ano? I Ihinto na tayo ng tanong. Yung pagpapatawag sa Senado, sa Kongreso, pogi point sa kanila yan. Maririnig kung ano yung kanilang side. Di ba? Kaya ngayon ho, mga kababayan, ang sambayan ng Pilipino, eh, bakit ganun? Hinuhusgahan ang vicepresidente. Presidente. Eh, kasi ramdam natin na iniiwasan nilang sumagot. Di ba? Sa Kongreso pa lang po, mga kababayan. May labing pitong magtatanong sa kanila, sa kanya. Ang ginawa eh, yung earphone, sinaksak sa dalawang tenga. oh Yung, po, yung pong pambabastos na gano'n, mga kababayan, sa ka Senado po, ah, sa Kongreso. No? Ay hindi, Vice Presidente ako eh. Parang kumbaga, parang gano'n yun. No? Vice Presidente ako, mas mataas ako sa inyo. No? eh, paano pa po tayo, mga bossing? mga simpleng tao lang ho tayo. Kung yung mga congressman natin na nagtatanong doon, um, wala. Hindi sinagot. Eh, paano ho tayo? Simpleng mamamayan, no? Ah, BP, nasa na po yung ano? Ano pa kaya ang trato sa atin ng Vice Presidente, mga kababayan? Kaya, humahantong sa ganyan, o. Oh. Ayaw mo ipaliwanag. Eh, ganito ang magiging ano namin, hakbang. 'Di ba? Sabi ni Milagros Reynales, sabi ni Inday, wag daw siyang questionin. Hayaan na lang daw siya ay siyang magtanim ng magtanim. Ano kaya itatanim noon? Your just lang. Sabi, may mga nagpapaliwanag. O oh, eto, binigay na sa inyo. Di ba? May mga nagpapaliwanag ng mga DDS vloggers. daw, eh ayan na, binigay na sa inyo yung listahan. Naka-itemize pa yan. O di ho ba? Eh bakit hindi nyo nalang aprobahan? Yes or no lang. Kung approve o hindi. Ang gusto kasi, mga kababayan, ng ating mga congressman, no? maisa publiko, malaman nila yung plano ng Vice Presidente. May karapatan ba tayong malaman yun? Oo naman. Eh bakit? Saan po ba manggagaling yung ipopondo sa kanya? Eh di, di po, ba sa tax ng bayan? Sa tax ng mamamayang Pilipino? Oo. Oh. Kaya, ang ginawa ng Congress isinapubliko. Pero mukhang hindi kayang ano, mukhang hindi kaya ng bise presidente na sa public gano'n nyo. kasi ho. kumbaga maririnig, maririnig ng mamamayang Pilipino doon sa budget na hinihingi eh 100 million para doon sa mga adviser niya. At at kung ano-ano pa ho, mga kababayan. E hindi ba siguro nahihiya? Ay nako. Marinig nila 100 million para sa adviser lang. Ah, di ba? Tapos ma, ma ano, mapapakita 700 million lang ang dapat na budget ng OBP, hindi dalawang billion. Oh. Ayaw siguro ng vice na marinig natin 'yon. Di ho ba? Ewan ko din no, bakit nawala na si <laughs> Alam niyo ah, hindi na ako sasagot ng DDS ulit. Yung kanina, yung si motovlogger, hindi na bumalik. Tumagot lang ako dun sa tinaip niya, hindi na bumalik. Eh siguro busy na. No, nag-deliver na. eto namang si Noel TV, wala na, hindi na din nag-type. Hindi na ako sasagot dyan, hindi sila nag-type. na, <laughs> nalulusaw ho mga kababayan eh. O, tuloy natin to. Sa ngayon, wala pang tugon mula kay BP Duterte hinggil sa issue. Oh. If you want to be technical about it? Is, in, is the amount within the bounds of what can be considered plunder? Probably yes. Uh, is it a betrayal of public trust? Uh, I think pinaka-malakas, pinaka-concrete na panuntunan ng public trust, ang paghandle ng public funds, di ba? So if we were to be technical about it, yes. Nako po, malamang sa alamang, no? Paghandle ng public funds? Tapos hindi maipaliwanag, ayaw ipaliwanag. Mukhang sabi ni Mamert ito no? Sa bakit tahimik kayo kay Binag? 'Yun ang i, ano? 'Yun ang isisilip ninyo sa kongreso. Si Binag, anak ng tinapa. Utu-utu lang mga nagpapautu diyan eh. Tingnan nyo, Pagkatapos kay Maharlika niyan, vlogger 'yan. Di ba? Ano naman mapapala namin kay Binag? Wala naman yun, nakikisaw-saw lang yun. Di ba ba? ng arep. O, oh, ng ano, kaya rumaraket. <laughs> Lahat alam, pati yung pideyali, eh, kung ano-ano. Si Binag, anak ng tinapa yun. Diyos ko Lord. Tingnan mo nga yung maharlika mo. Tingnan mo yung binag mo. O, nasaan na yung mga vlog nila hindi na, hindi na nag-grow. Tapos sasabihin mo si Binag, anong gagawin ni Binag? Di ba? <laughs> Kababayan. Yun ay yung pinakamalakas nyo. Si Binag na, dati si ano, dati si, sino ba yun? Yung kalbo, na parang sintu-sintu din. Oh. Dati yun ang pinakamalakas nyo. Sabi nyo pa, itatakbo nyo. Bilang senador si ano si Kalbo. Oh, nasa tasan na bigla ding humina. Walang napatunayan tapos ito naman binag naman Jesus ko Lord.